I have never been in favor of charter change. Never. From the day I became a senator up to the present, ang dami namin pinagdaanan dyan. Ang mas gusto ko, CHA. C-H-A, not charter change. Ang kailangan natin, CHA, character change. That is what we need. Paminaw na to si Tito Sen kay isa magyud siya sa mga gibutang dito sa presentation, no? Ngayang gikuyog tong dati may galang sekretary sa Senado ng Mendoza, no? Isa magyud siya sa gi-mention, no? Special mention magyud ni nga nagig-meeting ko, no? Kay siya lagi Senate President kanhi, mga kaigsuunan. Atong kwaon may galag unsa sa iyang reaksyon. XFM Katropa. I have nothing to do with the proposal for any elections of Sara Duterte in 2028. For all you know, I might vote for her. Posible ganing mubuto pa siya daw. Well, this is a way of seconding the motion of Senator Zubiri. First of all, the presentation, or what we call the editorial video, Editorial video. that we witnessed, yes. I would like to take exception of my being mentioned there. Parang lumalabas na parang lahat ng narinig nila or nakipag-meeting sa akin ang speaker o kung sino pa, parang pumayag ako. Sana tinanong nila yung source nila, pumayag ba ako? Yung So, mga may- binabanggit na idea, So, I may did meeting not talaga? even mention it to any member of the Senate. Oh. Tungkol doon sa mga ideas of, let's say, a regional Senate and all that. Ito mga idea ng mga tao to eh. Diba? Kung nakikinig ka, narinig mo yung idea, ikaw ba'y sumang-ayon na? Dahil narinig mo? For example, in my case, I have never been in favor of charter change. Never. From the day I became a senator up to the present, ang dami namin pinagdaanan dyan. Ang mas gusto ko, CHA. C-H-A, not charter change. Ang kailangan natin, CHA, character change. That is what we need. Kaya kung merong, let's say, may idea ang Speaker of the House, gustong kausapin ng Senate President, at sinasabi nila, meron silang mga membro, ganito, idea ganito, nag-idea ganito, ay ibig sabihin ba nun, mali na kagad ako dahil narinig ko? Ano? Did I agree? Ang sabi ko pa nga, if we're going to change or amend. So not do change, you ah. concur nga nag-meeting Amend. day, sir? Ang nabanggit ko. If you're going to amend the Constitution. May meeting pala talaga. Baka ako pumayag sa isang bagay lang. Sabi ko, at yun may umbaga sa in jest ko pa sinabi. Sabi ko, ibaba natin ang edad. Bakit sa Amerika, 35 years old ng presidente? Ang senator, 30. Bakit sa atin 40 and 35? Pwede na mali si pa rin Sandro. yung sinasabi doon sa isa sa comment sa the distinguished lady na sinasabi, gusto ko raw iakyat into 50 para ma-disqualify doon sa Sara Duterte. That's not true, Mr. President, Madam President. That's impossible. I never said that. Di ba? I have nothing to do with the proposal for any elections of Sara Duterte in 2028. For all you know, I might vote for her. Di ba? Ano pa yan eh? Hindi pa pwedeng porque pinag-uusapan, narinig mo, yun na kagad. At saka lalabas dito na para bang ako'y nakikiisa. I have nothing to do with the allegations of Chacha. Okay. I heard the proposals. Okay. I never brought it up Okay. to my colleagues, any one of them, na hindi ko binanggit eh. As a matter of fact, there was one time na sinasabi yung meeting daw namin, Senator Lacson was there. He dropped by because he had the board meeting. Tapos sabi ko, tama-tama, nagkamali siya ng pasok. Andun lang kami. Well, it's not a room. It's just the VIP area that's open, very open. Sabi ni Senator Lacson, anong ginagawa nyo rito? Nagkamali ako ng pasok. Hindi, sabi ko, nagkwentuhan lang kami. Sabi ko, at tinanong ko pa siya, ilan ba yung kwartong pinapagawa sa new Senate building?
I even asked him that. Bakit? Sabi niya, why? Ito kang kako, yung mga congressmen gustong gawing regional. Gusto nilang gawing 36 ang mga senador. Sabi ko, tatanong ko kung kakasya ron. We were joking. So yung mga source na nakikinig ng mga kwento, parang, they make it sound sinister. Mag-ingat po tayo sa mga ganong kwento. Hindi ko sinasabing hindi nangyari. Nangyari. Nangyari pala talaga? Yun naman pala eh. Diba? Nangyari naman pala talaga. So, kung mabalik-balikan na to, mga igala, ang mensahe o ang unod ba, no, sa mga igala, jest, no, sa video ni, tawag nilang editorial video ni Senador Amy, ang sinabi naman, nag-meeting. Hindi naman sinabing, waman giingon, nag-uyon. Nag-meeting. So, that's another story. Ni uyon ka o wala. But at least, salamat, Senador Soto, for confirming nga nahitabo nga panahon nga naisgutan. So, ang akong may lang proposition ka ganina, posible ba ni nga mahisgutan? O siya na mismo nag-confirm. Nahisgutan lagi. Pero, wa ko na nagpasabot nga uyon siya. No? Aning charter change. Kaya ang gusto niya mga igala is character change. Bullseye! Bullseye! Kuno mga igala sa mga senador. Padayon na gab. Usap kami, nakita kami. As a matter of fact, you will not be surprised. You should not be surprised if I often see Bojidi. Because Bojidi is my golf mate. Mga golf. So pwede nga mag-golf niya. Pwede mag-golf niya, Tito Sen. Baguhin natin ang konstitusyon, itaas natin ang pwede na siya maistoryahan. Ang iya lang pwede na maistorya pero yun siya nga mo nagpasabot nga ni uyon ko naminaw lang ko siya katropanggab. Sige, padayon no. Kay golf mate man golf na nga katong di na katong golf nga katong kami ni Anhing Bobby Nalsaro golf mate pud mi. Kamo mga taga Cebu dia kailangan mong Bobby Anhing Bobby no. Golf mate ni ana sa una. Pero adto mi mo kuno golf sa katong dunay suga nga paong siga. Kay lahi man to amo kay golf ano. Man to. Purya patay na magito purya damgo may gala. Di pa sa to basta-basta mo ipadadon ni mo giinom sa lagi. Nya katong bata-bata pata kay madamang kita nang mag-meeting Miss Manila may madayog. Dahil Anel, kapoy mo si paminaw ani mga tagahog tara. Di man to ganahan niya pagitaon ming patay na pod ako na ba din nabili nila gab? Batanon pamanta. Ya, moingon na ito si Anhing Mike Enriquez nga. Arnel, Bobby, saan kayo? Nandito lang sir sa Madre Ignacia. Alam ko na yan. Nandyan na naman kayo. Tuanes, Bobby, nagsugba-sugba. Tuanes dito Arnel, order nagduha ka bakit. Golf mate mi ato. So, daghamig maistoryahan, no? Pero it doesn't mean mo uyo sa kusing istorya. Sumosa di pasabot mga igala ni Senador Soto nga golf mate man gud mi ana, pero lahi sa na ilang golf kato gyud ang pangdato nga golf mga igala katong naibula ba nga anaon ba no kanang ilang bunal-bunalan bitaw nya mulo pa dito sa unahan nya sa og gamayng bangag may igsoon no na ilang golf bida sud ang duaa mga igala nagsipak takraw pa mo maayo pa. Sige, padayon. Every now and then, nagkaka-dinner kami. And during that time, na pinag-uusapan nila yung na binabanggit, nag-meeting daw kami. Napag-usapan talaga. Parang ganun ang dating eh. That's not true. Ang talagang topic namin was the new TW777 of Honma Meres. It's a new set of clubs that Speaker Boji was telling me that he wanted to buy and asked me if I've tried it already. Kami mga golfing buddies na grupo. Even Dom Mendoza was there because Dom Mendoza is NPC also. He's the Secretary General of NPC. So pagka nakikita-kita kami, almost, every 2 weeks? Every month, we have an NPC meeting. We always miss you, Madam President, because you seldom attend,
So hindi dapat masamain kung nag-uusap-usap ang mga politiko, kung may mga idea mga politiko. That's why I really take offense. I take exception to what was presented. But I don't care about what the other mention or the other things that were mentioned. But as far as the issue of my involvement in Chacha is concerned, I vehemently deny. Definitely, I have nothing to do with that. And I second the motion of Senator Subiri that the editorial video should be stricken off the record because it appears na parang mayroon tayong sinister na plano na kasama kami. Thank you. And I have nothing to do with Talaga ba? Padayon na sagad. proposal for any elections of Sara Duterte in 2028. For all you know, I might vote for her. Di ba? Well, this is a way of seconding the motion of Senator Subiri. First of all, the presentation... Okay na. XFM Katropa. At least, no, yung gi-confirm nga, mag-abot sila, mag-meeting sila, mag-dinner sila, kauban sila sa golf. So, anything can be a topic, mga katropa. Tanan, alam mo naman yung usapang pangmayaman, kita may gala kay magtapok ta, kining kabus may gala magtapok, manglibak raman. Muna kung libakira ka, labi nagnaakay mga binuhatan o libakiro ka, mahadlok yung ka, magtapok sa nang patanan mo to, anasan. Mahadlok yung ka na, kay maguna, mag-overthink magkaga, murag ako na po'y gistoryahan ni mga hinampak. Ay. Nga naman, you are afraid of your own shadows. Mahadlok ka sa mong kaugalingong anino. Ano pasabot niya, kita mga kabos, maghisgot na mga igala, kamuda magsilingan, no? Kamuda ang managsilingan, maghisgot mo, mag-aabot mo na sa tindahan, usahay, may sigutan ninyo, kinabuhis lang tao no? Anak ni Mads Training, no? Anak ni Josephine, na mabdusan, gipa-eskwelaag Manila, mga topic. Na sila kay mga namay kwarta, so ang isgutan sa nila may gala, mga dunay kalang bigitan sa kwarta. Nya labaw pagod ka sila politiko mga igala, naturalmente. No? Isa gyud sa ilang may mong topic mga igsoon. Although everything can be a topic, ang isa gyud sa ilang may isgutan mga igsoon is ang politika sa Pilipinas. Bullseye. And dili kalimod mga katropa nga posible yung dunay may tabo nga pag-propose or paghisgot nga mo ni buhaton nabay nga ni ba nay nga ni nga plano ba saman. Wa ko moingon may gala nga uyon siya but it could be possible nga pwede nang maisgutan knowing may gala nga si Bujidi, well, balo na mo, needless to say, mga katropa, posible gina ma-open nga isgutanan mga kaigsunan. Nga naman, naunahan naman kung tag PI, naunahan na tag People's Initiative ba, unya na po'y madungog anak karon, no? Siyempre may gala, suko gid sila kang Senador Amy. But ako moingon ko, salamat Senador Amy for bringing it up. Bahalag mo ingon silang house show. Kaya ingon si Tulpo nga, nakatingog ra gyud siya. No house show ko no. Mga katropa, bahala na. Pero actually mga igala, no? Di gyud ka makaingon nga kanabang why gigikanan anang istorya ha. No? Nga naman, nanay presidency, nanay naning kamot atong PI kaniadto mga kaigsunan. And it's a good thing nga naisgutan na tinuod man o dili bay aron ang nasod masayod. No? Pangutana sa siguro ninyo ang mga tao kung uyon ba mi ana. Kung simba ko na ay term extension. No? Kay hayahay man mo kay amigo ra mo ana nila. Ang makaluluoy kaming mga tao nga mag-antos in town. No? Kung ang usa ka administrasyon mga igala mulugway pa unya ingon ni ani ang sitwasyon, mag-unsa na lang ang katawhan. Bullseye.